Good morning mga ka-7 Gold. Ang problema po ng injection pump na to ay namamalya at kulay puti ang usok. Kaya po natin isinalang sa calibrating machine para po makita natin yung individual firing order ng diesel. Yan, sa part na po ito, tinitingnan po natin kung ano po yung pinaka-maximum na level ng diesel. Kasunod naman po ng maximum ay ang minimum. Diyan po natin malalaman kung ano yung bigay ng diesel sa minor. Yan po mga kaibigan, binabalik na ho natin ang ating ginawa ng injector. Ay, sorry ako. Yan, dito natin sinudulo na injection sa maliit na ito. Ha? Kung mapapansin nyo po, dyan na po na ilalagay ang injection pump para po mag-setting yung kanyang base ng injection pump. Dito po, kailangan po may isang taga-alalay para maghigit ng governor ng injection pump para po tumama yung kanyang balancer sa unahan. Yan po, sa bandang likuran, ganyan lang po kaliit ang pinapasukan ng manggagawa. Last, diretso lang. Diretso lang ha. Yan mga sir. Pagkatapos natin mag-setting ng injection pump, doon naman tayo tutuloy sa injector. At na injection pump. Yan mga ka-7 Gold, ang kanyang minor ay maganda na at wala na yung kanyang palya at usok na kulay puti. Yan mga sir, tapos na ang ating project. Dito tayo sa Barangay Malitlit. Noong nakaraan palyado to at sobrang usok na kulay puti. Ngayon, awa naman ng Diyos, okay na. Salamat po sa panonood. God bless. Salamat. God bless.